Welcome back muli sa ating channel mga kaibigan. For today's video, isi-share ko sa inyo kung papaano mag-charge ng laptop gamit ang battery ng motor. Sasabihin ko rin ang sikreto para hindi mabilis malobat at masira ang inyong baterya. So, ano-ano ang ating mga kailangan? Una sa lahat, kailangan natin ng 12 volts battery. Pwedeng battery ng motor or battery ng sasakyan. Ang susunod ay ang inverter. Ito ay may power na 200 watts. Ang input voltage naman niya ay 12 volts DC at ang output ay 220 volts AC. May built-in din itong USB port guys para may charge natin ang ating cellphone. Ito ay may 5 volts DC output. Para sa inyong karagdagang kaalaman, yung red light ay indicator kapag lobat na yung battery. Yung green light ay power indicator ng inverter. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang inverter ay ginagamit para i-convert ang 12 volts DC sa 220 volts AC output na siyang kailangan ng ating mga appliances gaya ng electric fan at charger ng laptop. Since magcha-charge lang naman tayo ng laptop, gagamit tayo ng 200 watts na inverter. Ito yung negative ng battery. Ayan, may indicator siya na negative. Dito na part naman yung positive ng battery guys. So, ito naman yung mga clip ng ating inverter guys. May positive, yung red at yung negative ay kulay black. Siya nga pala, kung may mga katanungan kayo, i-type nyo lang sa comment box. Since ready na tayo guys, ikabit na natin. So, itong black na battery clip ay kakabit natin sa negative ng battery. Yan, dyan. Tandaan nyo guys ha, dapat black sa negative and then red clip naman sa positive. Dapat hindi magkabaliktad guys para hindi masira ang ating inverter. Okay, pansinin nyo, naka-off pa ang ating inverter. Yan, press natin yung power. Yan, naka-on na siya, nagkulay green na. And then ikabit naman na natin yung charger sa may laptop. Pansinin nyo dun sa may laptop guys, hindi pa nakailaw yung power indicator ng laptop. Ayan, umilaw na. So, ibig sabihin, successful ang ating connection guys. Pwede na rin nating isabay ang pag-charge ng cellphone natin guys. Saksak lang dyan na part. Paalala lang guys, pwedeng hawakan dyan sa positive at negative ng battery. Huwag lang dyan sa may output ng inverter. Makukuryente kayo dyan at maaaring maging sanhito ng inyong pagkamatay. Para tumagal at hindi masisira ang inyong baterya, kailangang ikabit ito sa inyong motor. Tandaan nyo lang guys, ang red clip ay sa positive at ang black clip ay sa negative. So, ganyan lang guys, ganyan lang yung pagkabit. Takpan na natin at i-start na natin ang ating motor. Bakit kailan ba nating i-start o paandarin ang motor? Ito ay ginagawa para hindi malobat ang battery ng ating motor habang nagcha-charge ng laptop. In short,
nagsisilbing generator na ang ating motor. So i-switch on na natin guys. Ayan, nagcha-charge na guys. Hanggang dito na lang guys. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutang mag-like. At kung mahilig ka sa ganitong topic, huwag kalimutang mag-subscribe para sa marami pang informative at helpful videos. Salamat!